mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. 33 na morning, bilog nga dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na ang sitwasyon sa Bacolod? Sabi nag-obag-o nga mga executive order sang alkalde. Anano naman ang aton kapalaran sa ikatatlong adlaw sa bulan sang Agosto. Kamusta ang sitwasyon sa Bacolod? Kamusta mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta mga merkado, mga presyo sa nagapanguna nga balaklon? Idulong inatanan sang aton patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon, Fred. Good morning. Subong kaagahon, masyado pagkatawhay sa dalanon sa syudad sa nalabyan sa patrol sa sining kaagahon sa diin ang dalan sa Lacson gaamat-amat sa gihapon sa pag-abot ang pila ka mga pasahero sa piyak sini nga ang wala lang madugay action Fred nga natapos na ang subong kagahon ng ginatawag tang curfew, pero ang curfew action plan nag-umpisa mga around alas 10 ka gabi, tubtub naman alas 4, pero pila ka mga salawayon sa gihapon kag makabig action plan nga curfew violators gin-release na sa Siningagag sa station number 4, gin-release naman while ang sa station number 2, and gin-release na sa Siningagagahon action plan sa piyak nga sa gihapon ang pagpasaway. Naglabay kita action plan sa area sang
bagsakan bala kagi na kabig nga komisyonan diri sa area sa Barangay Banago sa sini nga kagahon action Fred masako muling makabig nga pinakamasako sa sini nga kagahon action Fred partikular ang kapag baligya man sang mga kuan bala sang mga isda subong nga kagahon action Fred no. And sa karon masyado masako man hindi lang ang mga katapo sa mga kapulisan sa sininga kagahon kundi masako man halos ang tanan ng mga nagabaligya. Congratulations sa mga katapo sa CDEU nga nagpatigayon man sang ira sininga bypass operation resulta man sa pagkatakop sininga duha ka mga persona sininga kagahon makon man action plan sa Sibukaw Barangay Banago may kabaligya gyapon sang Shabu. Arag yapon action Fred no ang pagbaligya sang suspected Cebu subong may recovery na ang mga katapo sa City Drug Enforcement Unit base karon nakuha man kita sang dugang nga mga detalye din sa initial pa lang action Fred 2468 no walo mga suspected Cebu ang na-recover of course may harap pa nga mga elongated plastic sachet ang suspected Cebu. So, base madugangan pa ni Action Fred, inabangod ongoing pa man ang ginahimo karon sa mga katapos. Ang CDEO, resulta sa pagkadakop man, sining duha ka mga persona karon. Nagkabot naman ang mga pinaka mga officials ng Barangay Banago sa sining kagahon, especially sa ginatawag ni Action Fred, sa pag-witness man sang sining bypass operation, nga ginpatigayan wala ng madugay sa mga katapo sang CDEU. So for action Fred, no, amo ni nga sitwasyon diri sa area sang Barangay Banago sa diin sa resulta o nagresulta sang pagkadakop sining duha ka mga persona. I think di magnubo action Fred sa 200 mil na naman ang ma-recover o na-recover sa mga kapulisan. So muli nga sitwasyon diri kang sitwasyon sang siyudad sa Bacolod na rakip na ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Ang kape nga puno sang yerba, kape nga makahatag sa relaxation. Sa patrol, bilaksyon na nikiraw, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:57 na padayon wala untat ang dinakpanay, wala untat ang baligyaanay, wala untat dos anay sang Shabu. Amo nga bisan pa nga ipapanaog ang silot nga kamatayon ang pananawan ko budlay lubaron ining illegal nga druga. Matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Daw wala ko igapati nga matap na ining druga. Bangod kay ang nagapasulo dire hindi man taga pungsod Pilipinas. Kag ang nagagamit damo amuna nga damo ang poser kay damo ang user. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58 na libre nga
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Puente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao. Yung Philippine Standard Time, las 5. 5 na. Hala, nagpatawag na sang isa kapag pakiginunanon sa mga ahensya sa gobyerno si Presidente Rodrigo Duterte. Nga aman, bangod sa pagsaka, gulpi nga pag-ibwal sang coronavirus sa pungsod Pilipinas. Kahapon, sobra 100,000 ang inigo sang among Cagao. Nakarecord ang departamento sang ikayong law, sobra 5,000 pinakadamo nga pagsaka sang kaso sang Cagao sa pungsod Pilipinas. So wala siya nagnubo, nagsaka nga nagsaka. Ano ayhan ang mangin kapalaran pagid sang pungsod Pilipinas sining nagalaptang nga Cagao nga daw wala na sang katapusan. Ang pasalig may baksin, apang hindi pasubong. Posible base kon matabuha, kon matuod bulan sa Disyembre. Kon hindi pagid patok among baksin, suno sa pagtuon sang pila sini sang aton mga ahensya sang gobyerno, base maglawig ini kabay pa, hindi lang. Nahidlaw na kita nga libre nga makalagaw. Pero subong, pitan tagid ang aton kaugalingon. Wala man ta pierdihon kung stay at home kita. Once in a while, pulo panilhig ka, pulo panggardin ka, kung anong mahimo mo, pataw mo ng balay mo, renovation kagiban pa. Kuidaho lang nga maglagaw sa madamo nga tao, kaya kung naglagaw, kagalagaw ang kagaw. Basi kung wala man naton ginapangayo, basi kung tapikan ka balay, di lawag-lawag ay. Kung magpositibo ka, quarantina ka 14 dias, sos, masubo nga kabuhi, kag wala pasang kasiguruhan kung makaluwas ka sa COVID-19. So kung ano, ang mga bag-o nga mando sang nasyonal pagi sa Malacañang, hulaton ta ang resulta sang pagpakiginunanon upod kay Presidente Rodrigo Duterte sa mga grupo sang mga ikaayong lawas naton nga mga kauturan, doktor, nurses, mga cabinet member. Ano naman ayhan ang bag-o nga imando ni Presidente Rodrigo Duterte? Abangan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Mabalik kami, dugang nga balita, dugang pagin nga mga isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo.
kapian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya Problema gid. natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Daw medyo mabutang naman sa mataas-taas nga level ang Metro Manila. Nga aman, pila ka mga medical worker kahapon na pangabaygid, nyabi ibalik tang NCR sa istrikto nga quarantine rules bangod sa pagdamo sa kaso sang COVID-19. Amo ning panawagan ibalik sa enhanced community quarantine ang Metro Manila. Puwerte, no? Ting Metro Manila, amo na nagapanguna ang Cebu pagid ka mga delikado nga mga kaprobinsyahanan. Ti kon mag-travel ini sila, labi na gid sa iban nga mga probinsya, kadelikado gid. Imbes nga panubuon tang kaso, gasaka nga gasaka. May problema. May problema gid kung nga wala nagaus-os ang mga biktima sa COVID-19. Amo nang tutukan naton. Amo nang tutukan sa mga ahensya sa gobyerno. Anong diferensya di? May diferensya departamento sang ikaayong lawas. May diferensya pag-implementar sa pila ka mga pagsulundan batok sa COVID-19. Anano ang matuod-tuod nga rason kung nga sa likod sining pila ka mga ginagamit nga panaming sa mong kagaw nagasaka gyapon. Istrikto nga pagpatuman sang face mask. Istrikto nga pagpatuman sang social distancing. Apang daw wala siya naganubo, daw hindi magpasaway ang kagaw, padayon nga nagadamo. Siguro samtang galakat ang panahon, tunan mayo sa aton gobyerno kung ano gid ang sa likod sining kagaw nga wala sa gakatapla, gagasaka. Gulpi lang maibwal siya. Ano ang rason sa likod siya na? Ang tanan nga pandam ginhimo naman sang aton sini mga eksperto sa ikaayog lawas apang dawala katapusan. Dawala katapusan ang coronavirus problema sa tagsa ka probinsya. Gulpi lang gatuhaw siya, gulpi lang gadamo siya. May mga recovery, pero gulpi lang may balita naman, pero kahapon gulpi sumaka ang coronavirus. Ano gid bala ang sa likod sini? Virus ini, kagaw ini siya, ukon sa pagtuod sa ibang nga pungsod, Italy kag iba dagwa na. Wala sila kapati sa World Health Organization. Kay mga patay dito, ilaya gina autopsy, ilaya gina panilagan. Suno sila hindi virus ang balatian kundi bakterya. Ano kagdiin ang husto dire? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19. Mabalik kami pagkatapos ini.
pati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe ang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkululon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya mga balita naton sa City Hall, repatriation sa mga bakulod non OFW temporaryo nga magauntat sang isa ka semana umpisa subong nga adlaw. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong ag-action Fred, epektibo subong adlaw Lunes sa temporaryo nga magauntat ang repatriation process sa mga returning OFWs nga magapuli diri sa may syudad sang Bacolod. Ini matapos Action Fred nga ginaprubahan sang OWA ang pangabay sang LGU sa Bacolod City nga temporaryo nga maguntat ang repatriation process. Kasunod Action Fred nga madamo na sa mga OFWs ang nagapabilin sa karon sa mga hotel o kun-in kung sa diin sila nagapaydalom sa 14 dias nga mandatory quarantine. Ini nga Development Action Fred ang ginanunsyo ni City Councilor Renesito Novero, ang chairman sang Quarantine Center Action Team sang syudad sa virtual press conference kahapon nga adlaw. Ginpahayag ni Novero Action Fred ang moratorium sa pagbiyahe sa mga Bacolodon OFW sa ang ginpalambot sa iya ni OWA Regional Director Riza Moldesa. Ginbulgar man ni Novero Action Fred
nga nagdangat na sa 17.5 million pesos ang balayran sang OWA sa 21 tanan ka mga accommodation establishment sa Bacolod City nga abo ini silang magabayad sang expenses sa mga OFWs nga naga-quarantine. Pero sunod sa konsehal, base sa iya impormasyon gikan sa Region 6, may pila na ka mga hotel nga nabayaran pero hindi pa kompleto. Action Fred. Nagbaton ko sang text ni Ma'am Isa Moldes informing nga ang ato request nga itagaan kita moratorium sa pagpapauli diri sa mga OFWs in grant sang OWA effective Monday. Nabatian na si City Councilor Renesito Novero. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ginadolong sa inyo sang Santon Plus Gold. Yari na makaaksyon na ang 5 ka healthy nga mga ingredients nga makit-an sa isa ka kapsula. Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold ang makabulig para makalikaw sa cancer, pinakamaayo nga antioxidant, nagapanubos ang kolesterol, naga-detoxify sang aton lawas. Mas pabaskugon ang aton ikayong lawas pagi sa pag-inom sang Santon Plus Gold nga himo sa 100% ang reaksyon nyo sa Bacolod City Government Center Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kaintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action
Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Nagpakilala ho nga New People's Army nagsungka kuno sa otoridad sa siyudad sang Sipalay. May report si Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May nga Action Fred, nagsungka sa otoridad ining nagpakilala nga New People's Army kon NPA sa may sitio Matlag, Barangay 4, siyudad sang Sipalay, tinalikdan nga adlaw. Ang suspitsado hungod diri nga gintago ang ngalan pero gintawag lamang sa alias nga Rambo. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office o Konokpo spokesperson, Police Major Edison Garcia, ginhingago nila ang ngalan kag address sini para sa iya seguridad. Matapos nga ang pinakarason sa iya sini nga pagsungka Action Fred amo nga nakabaton siya sang pamahog gikan sang iya man mismo nga grupo. Sa blatter sa Sipalay PNP, voluntaryo nga nagsungka ang suspitsado, bitbit ang 357 Magnum nga revolver, anom ka mga bala sini nga wala pa makalupok, plus ang granada. Ang suspitsado karon yara sa isa ka lugar kag ginaproseso na ang iya sini nga benepisyo sa idalom sang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ICLEP sang gobyerno. Yes, Action by August 1, yesterday, no? Nagbalik loob niya sa atin niya sapak sang gobyerno. So, we will have this further details kung ano pa yung mga background niya. Inang balita ini sa Action Brian Morden nga report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo,
o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Fred, 88 tanan ang mga violator sa Executive Order number 35 kag Executive Order number 30 umani ang curfew kag wala naka-observe sa pagsuksok sa face mask and social distancing. Din ang may pinakamadamo di reaction, Fred, ang police station number 7 nga may na-record nga 19. Ito ang wala nagsuksok sa face mask pero 12 ang nakadakpan bilang curfew violator. Samtang ginabulubanta 200,000 ka pesos o masobra 200,000 pesos sang ginaligar suspected Shabu ang na-recover sabay basta operation sa mga kapulisan sa idalom sa City Drug Enforcement Unit sining Kagahon sa sitio Sibugao, Barangay Panago, diri sa siyudad sa Bacolod. Ang mga suspect action na Fred Mukanday Henmark Yap
19 anyos kag PJ Barbas alias Maoy 34 anyos nagapuyo sa amuman nga lugar. Nawasunod diri kay Police Lieutenant Paul Joseph Berio, muli ang team leader sang CDEU Team 2. Ang subject sang ila mismo operation amo si kag ini sila ang ginakabigman nga street level individual matapos ka nagdaho sang isa ka suspected shabu sa isa ka police posture buyer din sang ginusisa na recover man action plan sa suspect o sa mga suspect. Ining siyam tanan ka plastic sachet sang suspected shabu, more or less mga 30 grams sang shabu ang na-recover. Balita report sang patrol ang ginadulong sa inyo sang may TC ang redaksyon na Likiraw ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasais, standby na. Sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcast.